for my mom. Yeah. How much? Hi guys! So ngayon, aalis kami. Ibalik namin itong binili namin ni Brenda. Ito siya. Ibalik namin sa Walmart kasi wrong size. Supposedly 6 pala. 6 and then yung pants na nabili namin is 5. Tama siya. Pocketbook. You don't buy me none. Let's go look at the closet. You close it? Huh? I don't know, wherever you put them. No, I mean you close the thing? Yes. Garage? Okay. Anyway guys, dito sa Amerika, maganda dito mag-return, okay? Ito yung napakaganda dito sa Amerika. Ang dali mag-return ng mga gamit. Kahit pagkain na nabili mo, panty na nabili mo, masauli mo yung mga pagkain. For example, pag uwi mo sa bahay, may sira na yung pagkain or expired or yun ang mga ganon, or ayaw mo, gusto mo lang isauli, yun, pwedeng isauli dito, ang dali-dali. Pero sa Pilipinas, oh my god, marong ano ka pa, yung parang ang pinadala pa sa mga packages mo, mga mali-mali, mag-away pa, walang magandang customer service. You know, yung parang talagang yun yung pinakamalaking advantage dito sa Amerika. Kahit yung mga in-order mo online, ma-return mo, ganon. Pero marami akong nakikita sa Pilipinas na ang mga padala, mga mali-mali, and then kapag may away pang mangyari, and then hindi mo alam kung sino yung tawagan mo, or i-return mo ang pera mo, kailangan hindi mabalik yung pera, and then hindi, parang sobrang behind tayo sa teknolohiya, no? Sobrang behind natin sa mga ganon. Kasi technology yan eh. At saka also sa mga tao din yan, no? Sa tao din yan. Kasi ang daming mga manlulokong mga bogus sealer. Yung mga sealer na lang, mga joke-joke, and then ang ipadala mga boxes, mga karton, mga styro. Ay nako. So yun siya. So yun lang yung yung nakaibahan dito. Bago kami pumunta sa Walmart, nagpunta muna kami sa BJ's. Hindi ito BJ's eh, Joblots. Kasi meron dito yung mura lang na yung pajama nila, pang tulog ba. So gusto ko ring merong pang tulog. So siya na yung pinapili ko kasi paborito niya itong gawin para naman maging masaya siya, no? So yun, nagliwaliw siya, pinabayaan ko. Meron siyang nakita, kaso ang mahal, binalik naman niya kasi ang mahal talaga. Maganda siya sa tools kaso hindi kaya sa budget. So ngayon lumabas na kami dito. Where you going? Where you going? Oh. Tignan niyo to. I'll open it. And this one too. So ito na nga, andito na kami sa Walmart. Si Tami na yung pumili kasi magaling siya sa ganito eh. Mag-spend time talaga siya sa mga ganitong bagay. So kaya yun, pinabayaan ko na lang siya. Siya na yung pinipili ko sa mga dapat i-return. $1 daw ito. Look, $1 na lang. Oh, look. 3, and then this is $1. $1. Yeah. So, nag-sale sila mga $3 of Fortnite. This one, it says $1, han. Okay. This one. Bili tayo para sa Pinas. Oh, this one, another $1. Oh. Para sa Pinas. Different color ay. Ito guys, oh, mga barato na lang. Oh, nag-sale ang Walmart. Barato na lang kaayo, Jude. Okay, oh, $1. Oh. Fortnite. Yeah, Fortnite game. Yeah. Oh my God, ang daming $1. Wonder Nation. Huh? Okay. $1. Oh my God, $1 lang. Ang daming clearance. Ito, jeans, oh, mga babata, oh. Sila Maika ba? Grabe. Ang daming clearance, guys. Ito, oh, sa mga pamangkin kong babae, oh. $7 na lang yung jeans dito. Usually, mahal ito ba, jeans? Sobrang mahal ito. Anong size nito, be? Magkaano ito? Oh, $7 daw ito, oh. Ito din, $7 din ito. $7.
Oh my goodness, look, oh. Small, medium. Mura, ang daming You gotta mura. go. It says it was 13. It's marked down again. So they marked it down 13 and they remarked it down to 7. Yeah. It's nice though. Corduroy. Hot for the Philippines. Yeah. Ala, na-shock yun ako guys. Tag $1 na lang ito sila, oh. Oh, $1. Tara, let's go. Ito lang yung binili ko. Ay, I'm gonna buy more. Ay, Tommy, another $1. Look at it. For my sister ba? It won't fit me. Was she fitting it? No. Asan na si Tommy? Eh. What are you looking that for? for my mom? $3. How much? 3. 3? Let me see. Shiny bubble. Even 5. Huh? Eugene. $5 sunlight. Look, I like this. Get. Gee, clearance. Let me see. Touch it. I don't Hang on, know. just feel it. Yeah, it's heavy. Yes. For you. Yeah. No, for you. I don't think so. Yes. Anxious dito, ay. Look, daming clothes. We don't like it. Maybe and Brenda look in here, we don't like it. Oh my goodness. Another $1. $1. Ang daming tagwa $1. Uy, oh, $1 na lang ito sila. Nako. Pagkatapos namin sa Walmart, umalis din kami kasi kailangan daw ni Mr. bumili ng chicken kasi walang chicken sa Walmart. So, nagpunta kami sa Veggies, sinamahan ko siya kasi naghanap talaga siya ng rotisserie chicken kaso wala din dito. Pero pumasok pa rin kami kasi hindi pa namin alam dito. Nagtuyok-tuyok na si Tommy. Asa magod ka paingon dong. Tommy, be practical. Chicken or we're looking here, chicken. So, yun. Ito yung nabili namin. Nag-sale po ang Walmart. Grabe, ang mumura guys. Mga $1, $5, $1. So, ngayon, ito siya. Hindi pa ito. Doon ko ito binili sa Big Lots para, Jablats. Para ito sa akin. Panglakad ba? Panglakad. Kasi gusto kong mga ganito, los-los ba? Los-los lang dagway. Ito din, pajama, pangbahay, gano'n. Pangtulog, look. Binili ko din yan. Mura lang din yan. Tag $15 lang din sa Jablats. So, ito. Reebok po ito. Hindi, Reebok Champion. Mga Champion po yung binili ko dalawa. So, yun, ito. Pero, ito na yung nabili natin sa... Ito kasi pang regalo ito eh. Regalo ng bata. Ibigay natin yan. Ito sa mama ko, oh. Binili ko. At stretchable po siya. So, binili ko sa mama ko. Ano na lang ito eh. $5 na lang guys. Look. Alam nyo magkaano ito? $21. Ito original price. 5 na lang. So, yun. Binili ko sa mama ko. Para sa kanya. Ayun, palda pa kay mama. Look, palda. At saka may ano lang dito puti. Ano siya, para dyang shampoo ata ito. Look. So yun, $25. $25 and then $3 na lang. $3 na lang guys, oh, palda. Maganda siya guys. Look, oh. No, $3 na lang yan. Sa mama ko. And then ito lang yung nakita. $1 guys, $1. Original price is $19.98, $20. Yun, ano ito ang brand mo? Gusto ko itong brand na to. So, hindi ito kasi, ito lang yung kinuha ko po. Dahil po, ito lang yung $1 na nakita ko. And yun, ibigay ko sa, hindi ito kasi sa akin. Ibigay ko to sa kay Inday. Silang lang, malaki kasi silang lang eh. Yung kapatid mong isa. O, diba? Tagwa $1 lang po ito. Sa pamangkin ko, kay Leeward, sa bunso namin, and then sa pamangkin ko. O, diba? $1 na lang, oh. Look, tagwan $1. Diba? Ito kay Tommy, ito, $9. This is $9, right? What? This one? Yeah. Why is this 15? That's what I said on Friday, right? No, jeans, $9 na lang kay Tommy. And then ito, Fortnite, sa pamangkin ko din. Walang sa babae, puro lalaki yung nag-sale. Sa babae, wala. Promise, wala talaga yung mga sa Fortnite tag. Ito, $3 ito. Sa mga pamangkin ko din. Ito, pamangkin ko. Diba? Walang mga pang walang mga pang babae na nag-sale. Wala. Yun ang pang padala sa Pinas. Ganun lang. Nagtipon. Yes, muingon na ng iba na ko na, padala ka ng mga sale pa, mga barato na. Ginawa ko
Swerte na tayo, nakahanap tayo ng brand new na ano, ginasil, di ba? Brand new pa, maganda pa yung quality, tag $1 lang. Di ba? Yun. So, yun yung ganap dito. Bye guys! Thank you so for watching.